Okay, may bago na naman deliver po. Dito sa may www.jtexpress.ph. Ayan. As usual, Diamond. Anong tawag dito, ma? Diamond Art. Ayan. Tapos, mag-unbox tayo ng ito, may frame na naman. Tignan natin tong frame na to. Okay? Panoorin po natin. Hello po ulit mga mamin sir. Muli, ito po si Sir Manal. Ngayon po, mag-unbox tayo ng order ng asawa ko sa 5D Painting PH. Dito niyo siya makikita. Yan sa baba na yan. Ayan. Yung 5D Painting PH. Umorder siya kasi, nung umorder siya, meron pang libreng isang design. Okay? Tapos ito yung order niya. Ayan. Tapos, of course, pag in-unbox natin ito, bago ko ito i-unbox, meron muna ako ipapakita po sa inyo. Ito, nagpa-frame. Ayan. Oops, bitik na makulo. Ayan. Kita-kita na kagad, oh. Tignan natin, unbox po natin itong pina-frame ng misis ko. Bali, pagkatapos niyang matapos yung sa Diamond Ring, pina-frame niya kagad. Ay, Diamond Art daw sabi niya. Diamond Art pala, sorry. Hindi ko talaga natatanda. Diamond Art. Okay, Diamond Art. Yung gusto kong makita mamaya sa amin, yung deliver ng 5D Painting PH. Kasi alam ko may maganda kaming in-order doon. Mamaya makikita rin. Pero bago muna yun, i-unbox natin itong ayun, yung paint to. Ayan. Yung sa Diamond Art. Ayan! Wow! Okay. Ayan. Meron pang isa. Bukod dito. Okay? Lagay ko muna siya dito. Para hindi masikip. Okay, yeah. Another one is ito, honest, hindi ko pa ito alam kung ano ito. Mamaya makita natin kung ano ito. Ay ba, pansin nyo na ba kagad? Hindi pa, no? Tingnan natin kung ano ito. Yeah. Yan. Ito na. Kashing! Oh! Parang siyang puno. Pero, ayun o, may lalaki at saka babae. Ayan. Parang ko na ito nakita. Ayun, ang ganda o. Wow, tingnan. Parang siyang puno o. Ayan ang puno. Ayan. Tapos, ito lalaki, babae. Wow, ang ganda. Ayan. Okay. Ito yung dalawa. Yung dalawang napaprame na. Kasi isang Siamese na pusa. Ayan, yung pusa namin. At ito na puno na merong pawangis ng babae at lalaki. Ayan. Ngayon, balik ko na. Punta na tayo sa unboxing ng sa misis ko. Doon nga uli sa inanuhan niya na 5D Painting PH. Tignan natin to.
Okay. Chararararan. Tanjaran. Yan. Lapit na. Eh. Ops! Nabuksan ko na yung isa. Ayun, pwede na. Medyo mahirap. Buti ka lang, may pantanggal lang. May yung isang design dyan yung maliit. May free pala rito. Sabi ng misis ko, may free isang design dito. Ito yung maliit. Bale, ito yung in-order niya, itong kulay puti. Tapos, libre to ni 5D painting kit sa misis ko. So, tignan natin kung ano yung design na nilibre. Ito muna yung tignan natin, yung nilibre. Oops! I think hindi na natin kailangang buksan. Bakit kamo? Ito, meron na siyang picture. Kung ano siya. Ayan. Bali, ito yun. Isang babae. Ayan. Ito yung libreng design na binigay ni 5D. Ano? Ayan. 5D Painting PH. Nakalagay, the #1 diamond painting supplier in the Philippines. Okay? 5D Painting PH, diamond painting. Ayan. Sa kanila, creating is a way of life. Wow! Okay, next. Ito na, ito yung gusto kong buksan talaga. Ito. Ano kaya ito? Tignan natin. Tapos ito yung mga ano nyo, yung mga ididikit. Okay? Siyempre, iwalay na natin. Okay. Ito. Okay. Ngayon, buksan na natin to. Hindi na ako mapaghintay. Okay. Ano to? Ito. Talagay. Ayun. Buksan na. Ayan. Oops. Oops. Teka. Oops. Oops. Okay, wala na. Malinis. Ito lang talaga. Ahay! Tapos, mukhang matrabaho to ah. Bakit ka mo? Ang dami oh. Mukhang pang isang taon to na bago matapos ah. Ang dami. Wala ka po. Ito, tignan na natin. Ang dami kulay talaga. Buksan na natin. Ayan na. Tan. Wow! Uy, ang ganda na ito pag natapos. Taran. Ito yung pumunta kami sa Antonio yun, di ba ma? Sa, Bataan ba yun? Sambales. Ito yung picture namin
sa San Antonio, Zambales. Ayun. Ang ganda nito pag natapos. Pero madugo itong trabaho na ito. Ang dami oh. As in pati ito lalagyan mo. Pero siguro worth it. Sigurado worth ito pag natapos. Ang ganda na ito. Ayun oh. Wow. Okay ito. Ito dito. Okay din. Okay din to. Ayun. So, kailan kayo matatapos sa mga asawa ko? Buti sana hindi siya busy sa trabaho palagi. Sigurado gagawin ng to kagagabi pag uwi. Ano kaya Sabado at Linggo. Ayan. Kaya kung Sabado at Linggo gagawin to, hintayin nyo lang po yung 2030. Okay po. Ayan. Buksan na po namin. Pero ang ganda naman, no? Ayan. Ayan. Okay. Ang ganda na ito pagtapos kasi patayo siya yung frame nyo. Ang ganda. Ang ganda. Sa kayo maganda yung lagay rito. Maraming pwesto mapapwesto ito sa kwarto. Ayan. Ayan po. Bali, in-unbox na po natin yung order ng misis ko dito sa 5D Painting PH. Maraming po salamat 5D Painting PH at saka sa inyong libreng design. Ito, ayan, di ba? Pero yung gusto ko talaga matapos muna ito. Ito yung pinaka maganda para sa akin. Ayan. Of course, kami dalawa ng misis ko ito, kaya ito yung pinaka maganda niyan. Ayan. Okay. Bali, yun po. Na-unbox natin. Maraming po salamat sa inyong panonood. Muli po, kung kayo po ay bago sa aking video, huwag kalimutan mag-subscribe. Kung gusto niyo po mag-comment, comment po. At kung gusto niyo magtanong tungkol dito sa Bria, kung meron kayong nakuwang unit dito sa Bria, itanongin niyo po. Kung gusto niyo makita yung itsura ng unit na kinuha ninyo, ay gagawa natin ng video yan. Mag-comment lang po dyan sa baba. At for sure, maano po ang inyong mga nire-request sa akin. Yan po, muli po, maraming po salamat. Thank you so much. Bago pala muna po patapos ang lahat, nagpapasalamat nga pala ako sa pagbisita rito ni Sir Alvin Salvacion kasi kanina umaga, tinignan niya yung kanyang unit dito sa Angeli, sa harapan ng bahay namin. Okay, Sir Alvin, thank you so much po. Siyempre nagkwentuhan din kami kahit pa paano. Yun po. Maraming po salamat. At siya nga po pala, kung gusto niyo rin po palang mag-comment tungkol dun sa 5D Painting PH, kung ano yung gusto niyong design, mag-comment lang po kayo. Yun po. Sige po, maraming po salamat. Thank you so much.